welcome po sa nag-iisa nating show na pangmalakasan at pangmalupitan na 555 Garage. Bago po tayo magsimula, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga loyalists natin, subscribers dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa amin. Para sa episode na ito, ang gusto ko namang pag-usapan ay kung paano naman tinatanggal at kinakabit ang isang tie rod end. Ready na ba kayo? Kasi ako, ready na rin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Dako naman tayo ngayon sa tie rod end. Insert the tie rod end into the ball shaft on the rack end and tighten the castle nut securely. Insert a cotter pin and make a bend in it. Finally, adjust the toe in before tightening the hexagonal nut. This completes the installation process. Yan, as you can see on the video, yung pag-install natin ng tie rod is very basic lang din. Ikot-ikot lang, lock-lock ng mga nuts natin, pati yung castle nut, and ilock na natin siya nung ating cutter pin. Kaya may mga pliers tayo, ayun yung pang-lock natin ng cutter pin. Kasi mahalaga po yun. Alam ko yung iba, nawawala yung cutter pin, lalo na kapag sobrang kalat ng place, sobrang liit lang ng cutter pin, hindi na natin nakikita. Minsan gumagamit na lang ng alambre. Yung cutter pin po kasi natin, may specific yan na timpla ng materyales para hindi agad mabulok, hindi agad magkalawang. Kaya we suggest, huwag kayo gumamit ng alambre lang. Basta ingatan nyo yung cutter pin. And yung paglagay po ng cutter pin should be like that on the video. Yung pag-lock niya, hindi lang siya basta maibuka. Kailangan may proper din para hindi talaga matatanggal yung castle nut doon sa ating mga pyesa. Panoorin naman natin yung tie rod end removal process. First, loosen the hexagonal nut with the lock nut wrench. Next, pull out the cotter pin using the pliers and then loosen the castle nut. Attach the joint separator so that the upper and lower teeth are parallel. Tie the attached string to the chassis and then tighten the bolt on the tool. This enables you to detach the tie rod end easily using the principle of leverage. Pull out the ball stud from the knuckle arm and loosen the screw to remove the tie rod end. So sa tie rod end removal process, gagamit din tayo ng joint separator. Kasi itong pagkakabit ng tie rod ay pagtanggal ng tie rod, medyo mahirap ito, lalo na kapag nangalawang na. Kasi itong mga pyesa, sobrang exposed nila sa tubig, putik at saka dumi. Kaya hindi maiwasan talaga yung rust accumulation sa mga pyesa. Kaya nga, meron tayo dapat joint separator para sobrang basic lang tanggalin. As in, saglit lang talaga kapag meron kayo neto. So, ang proper tools natin for tie rod end removal and installation, we should have a joint separator, wire wrench, adjustable wrench, at saka yung ating pliers for cutter pin. Lumawak na naman ang ating kaalaman pagdating sa steering and suspension. Sa pagpili po ng tamang pyesa para sa inyong mga sasakyan, don't forget to look for the US seal para masigurado ninyo na legit at genuine ang inyong bibilin na 555 item. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and notification bell para maging updated sa mga upcoming episodes na ating ipapalabas dito lang sa ating YouTube channel. Muli, ito po si Sir Wen na nagsasabi sa inyo na lamang ang may alam at namamatay ang nagmamarunong. Maraming salamat sa pagsama sa atin at kita-kits sa ating susunod na episode dito lang sa 555 Garage.